So good morning mga lapatids. In today's video is magpipintura tayo ng ating mga cage dahil nga malapit na tayong mag-breed para sa ibang pang NDR na club dito sa amin. So abang-abang lang tayo mga lapatids. Let's go! Let's go! Like a Hellcat. What's up? What's up? What's up mga kalapatids? Let's go! Malafly na tayo mga kalapatids. Pero tingnan nyo muna yung kaulapan. Ang dilim, di ba? So palafly na tayo habang hindi pa umulan. Let's go! Tara kalapatids, kakatapos lang natin magpakain at pagpainom ng tubig. So punta naman tayo doon sa Breeders Loft at doon naman tayo magpakain. Let's go! Let's go! Pinapakain natin si Damulag at ang yung mga ID natin. So, si Damulag malapatids is unti-unti nang nakarecover dahil nga pinatuskod na niya yung paa niya. Tumatayo na si Damulag mga kapatid. So itong mga ID na to is kukunin ko ngayon. Sabang-abang lang tayo.
afternoon mga kapatids. Nandito na tayo sa loft at magpapala-offline na tayo. Pero hindi pa na tayo tapos sa pagpipintura mga kapatids. Dahil nga, ang rami ng cage natin. Maanim siguro yung pipinturahan natin. So abang-abang lang tayo mga kapatids. Let's go! Tara mga kapatids, pakain tayo ng ating mga kalapate. Let's go! Katapos ko lang pala ng pagkain at pagpainom ng tubig mga kapatids. Tara, samahan niyo ko sa breeders loft at puntahan natin sila Damulag at aking mga breeders. Let's go! Afternoon mga kapatids, nandito na tayo sa breeders loft at pinauna nating pinakain si Damulag mga kapatids. So, sana makarecover siya dahil tingnan nyo yung paa niya. Pinukod niya mga kapatids at tumayo na siya. Sana makarecover si Damulag mga kapatids. So itong mga YB lang ito mga kapatids is hindi kinuha ng buyer ngayon mga kapatids. So maybe tomorrow kukunin na yan. Dahil nga hindi nakapasok yung buyer mga kapatids. So abang-abang lang tayo mga kapatids. Pakain na tayo sa kanila. Let's go!
Tapos na tayo ng pagkain sa mga hen. Doon naman tayo sa mga cock. Let's go! Hindi ko pa natapos lahat mga kapatids. So ito pa lang yung natapos ko. Ito. Saka yung mga divider. Yan. Tapusin ko yung iba bukas mga kapatids. So abang-abang.